Okay, short demo lang tayo sa aking latest model na Micronode Fullduplex. Short demo lang tayo. Last na to. Talagang ayaw ko na. Hindi na ako gagawa. Last na to. Okay, features niya. Ito, may power indicator. Then ito, heartbeat. Ito, COS indicator. PTT indicator with ito, yung dancing light to, disco light. Sinatawag nilang disco light. As you can see, wala siyang antenna. It's antennaless. Ayan, may saksakan ng LAN cable. Then, switch para shut down o power down. Then, may saksakan siya ng cable sa programming cable. Kabilaan yan. Masaya magpalit ng frequency. Okay, saksak natin sa power bank. Power bank, kaya pwede nyo gamitin sa sasakyan. Naka power bank, connect sa hotspot ng cellphone nyo. Para pag pinatay yung sasakyan, buhay pa rin yung hotspot o yung itong Micronode. Kaya advisable naka power bank para dire-diretso yung QSO. Yan, umilaw na yung power, then yung heartbeat, then PTT. VE7VJA 192.168.0.110. Ayan, nakadetect na siya ng internet. At i-testing natin sa EcoTest. Okay, testing natin sa EcoTest. Test 1, 2, 3, 4 Fox 0x, 4 Fox 0x, calling BE7 BGA, Victor Echo 7, Victor Juliet Alpha, test 1, 2, Ula. As you can see, umiilaw na silang lahat pag nakapiga ako. COS and PTT. Test 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Test 1, 2, 3, 4 Fox 0x, 4 Fox 0x, calling BE7 BGA, Victor Echo 7, Victor Juliet Alpha, test 1, 2, Ula. As you can see, umiilaw na silang lahat pag nakapiga ako. COS at PTT. Ayan. Yan po yung limited edition Micronode Fullduplex with dancing light, antennaless. Okay, power shutdown natin para hindi makurap yung SD card. Kailangan pinutin natin to in 6 seconds para bago tanggalin sa power bank. Pinutin natin ng 6 seconds. Yan. The system is halting and powering down. Goodbye. Ayun. Goodbye, sabi niya. Then, siguro mga 5 seconds, pwede nyo tanggalin sa power bank para safe yung SD card. So, yun lang po. Short demo. Pero last na to. Ayoko na ito. Wala kumawa. Ay, nako. Sige po. 4 Fox 0x 73. Mabuhay tayong lahat.